guys, so it's Crystal Style. So it's So for today's video, gagawa na naman tayo ng DIY. Syempre, panibagong DIY, panibagong discovery na naman. Discovery. Panibagong mga style na naman na magagawa natin sa mga lumang gamit na hindi na natin ginagamit pa, di ba? Restoration ang magaganap ngayon, mga ate. So yon. For today's video, our content for today is turning my lolo's pants into high-waist short. So, gagawin natin high-waist short yung pants ng lolo ko. So, hindi ko na papatagalin. Papakita ko muna sa inyo kung gaano kalaki sa akin yung pants kasi sobrang laki niya. So, ito na siya. So, kagaya nga na nakikita nyo, napakalaki niya sa akin. Since girling naman to sa lolo ko, hindi na nakakapagtaka. Pero, gagawa natin ng paraan para maging high-waist siya. So, hindi natin papatagalin pa. Let's get into it. So, ayun, nakita nyo naman kung gaano siya kalaki. Sobrang laki niya. Not being okay, pero sobrang laki niya talaga sa akin. It's quite challenging kasi bago siya nagagawa ko ng pants galing sa pants ng grandparents ko, which is panlalaki talaga. So, gagawin na natin siya without further ado. So, ang una natin gagawin, syempre, is yung size niya. So, kung comfortable kayo sa mahaba, then habaan nyo. Kung hindi, igsian nyo. So, ako ang ginawa ko, hinanap ko siya. So, dyan, yan. Yung part na yan, yung lalagyan ko ng pin. So, syempre, lalagyan natin siya ng pin para makita natin kung saan natin siya gugupitin mamaya. So, lagyan muna natin siya ng pin. Hindi na natin papatagalin pa. So, let's get into it. Since nalagyan na natin siya ng pin, syempre yung kabila din lalagyan natin. So, let's get into it. Ayan, nalagyan na natin siya. All in all, nalagyan na natin yung both sides. So, syempre, ang gagawin naman natin susunod is kakatin na natin siya. So, before ko siya ikat, sabihin ko lang na sa ibaba ng pin ko siya ikakat. So, hindi ko na papatagalin. So, let's get into it. Since tapos na siya, syempre may excess siya. So, itong mga excess na to, possible na itabi muna natin para sa mga susunod na project na gagawin natin. DIY na gagawin natin. So, ayan siya. Medyo malaki-laki yung excess na nakuha natin. Then, syempre, may different approach pa tayong isa. Tsaka na natin gagawin yung pagsukat. So, let's get into it. So, ayun, ito yung different approach na sinasabi ko. So, syempre, lalagyan na natin siya ng pin. Sinukat ko na din kung saan yung pin, yung lalagyan ko ng pin. So, ang ginawa ko, magkabilang bewang muna para pag nagpin tayo mamaya is dire-diretso na. So, hindi ko na papatagalin pa. Papakita ko na sa inyo pag napin na lahat. So, let's get into it. So, ayan, napinan na natin lahat. So, tips lang, kung hindi pa kayo sure kung magiging kasya sa inyo pag kinat, huwag nyo muna siyang ikat kasi ako ikakat ko siya. So, ikakat na natin siya. Again, if you're not sure na kasya sa inyo, huwag nyo muna ikat. So, magkakat na tayo. Let's get into natin papatagalin kahit medyo mahirap siya kasi yan yung part na maraming fabric pero kaya yan. So, hindi natin papatagalin pa. Tignan na natin pag nakat na siya. So, nakita nyo naman po ang paghihirap ko sa paggugupit, diba? So, yun.
Pinakamahirap yung part na nasa waist. Always kung sasabihin yon, yung nasa waist ako nahirapan kasi mas marami siyang fabric na nakalagay. So, kailangan gupitin talaga at hindi naman gaanong matalim yung, yung gunting ko. Kaya, medyo nahirapan ako at medyo nanakit yung kamay ko. Pero kayang-kaya. So, hindi na natin papatagalin pa. So, next, step na tayo. So guys, sorry for inconvenience. Medyo nagkamali ako sa part na yon, pero gagawin natin siya. So dapat kasi guys, nung sinukat natin, from the start na sinukat natin yung pants is nakabaliktad na siya, which is hindi ko nagawa because nakalimutan ko talaga siyang gawin. Kasi sabi ko, kasi excited akong gawin yung mismong pants. So, if ever na nagawa nyo yun, huwag kayong mag-alala, babaliktarin natin siya at tutulungan ko kayo kung paano magbaliktad ng pants na yan. So, hindi natin papagatagalin pa. So, let's get into it. Since nagkamali ako, wala tayong magagawa kundi itama to. Yan na naman tayo sa pagtatama ng mga maling nagawa kahit hindi na matatama. Charing. So, yun na. Baliktarin na natin siya. Siyempre, alisin muna natin yung mga pin niya. Alisin natin yung mga pin para mabaliktad natin siya. So, let's get into it. So, pagkatapos na natin mabaliktad, pipinan muna natin, then tsaka na tayo magtatay. Let's get into it. So, ayun, pipinan muna natin siya kasi hindi rin ako sanay na magtahi na walang pin kasi paulit-ulit ko siya inaayos pag walang pin. So, ayan, pipinan muna natin siya para pag nagtahi tayo diretso. So, let's get into it. Alright, magtatahi na tayo. So, let's get into it. So, ang unang gagawin nating tahi is si lock stitch, which is ito. Yan, pabilog, then lulusot mo sa bilog, then magiging lock stitch. Yan muna gagawin natin. So, let's get into it. Itutuli-tuli lang natin yung stitch hanggang sa dulo. Okay, hanggang sa dulo ulit. So, let's get into it. A few moments later. So, ayan, tapos na siya and gugupitin na lang natin siya. So, next natin is yung normal stitch. So, syempre, gagawin na natin siya. Hindi na tayo maghintay. Let's get into. So, gagawin naman natin is yung normal stitch. So, yan, gagawin natin si normal stitch. Tapos, ibabalik natin siya kung saan natin unang tinusok yung karayom. So, ganun lang siya paulit-ulit. So, let's get into it.
A few moments later. So, ayan, finally, tapos na siya. Ayan, ginapit ko na. And then, ang gagawin naman natin, babaliktarin na natin siya. Then, yung next step na ang gagawin natin. Yan, inaayos ko muna siya para ayos na siya pag ginawa natin yung next step. So, hindi natin papatagalin. So, let's get into it. So, sa lower part naman yung gagawin natin. Since kita yung, diba? So, titiklupin lang natin siya ng 2 beses. 2 beses natin tiklupin para makita talaga natin. Then, gagamitin natin yung normal stitch na ini-stitch ko lagi yan. May gunting na hinagis ko na talaga yung gunting. So, yun, tatahiin na natin siya. Wait lang. So, let's get into it. Wag na natin patagalin. So, ayan, di ba? Ayos na siya. So, hindi natin papatagalin pa. Let's get into it. Yes, finally, we're done sa ating ginawang DIY ngayon. Apparently, hindi ko talaga in-expect na ganun yung mangyayari sa kanya. Akala ko kasi magkakamali din ako sa kasi first time ko talagang gawin na ganunin yung pants ng lolo ko. Pinakailaman ko talaga. Actually, nakatambak na naman yun, kaya hiningi ko na. Nagustuhan ko rin kasi. So, yun. I hope na nagustuhan nyo. Thank you for watching, and please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell kung gusto nyo maging updated sa mga susunod kong DIYs video. Don't worry, mas lalo pa tayo mag-i-improve. So, thank you very much. Keep safe, and bye-bye!